Hello guys, for today's video ay isi-share ko naman sa inyo kung paano gumawa ng 1 half kilo recipe na puto cheese. Or cheese puto, sabi ng iba kong viewers. So naglagay na ako dyan ng 4 cups ng all-purpose flour, tapos 4 tablespoon ng baking powder. Pagkatapos nyan ay lalagay ko po yung 4 sachet ng bear brand. Ang forsa shape po ng Burr brand ay more than 1 cup siya. Kapag kami measure mo sa cup, mga 1 and 1 fourth sa standard na measuring cup. So, apat nilagay natin para masarap kasi ibibigay ko to sa mga leaders ko kasi meron kaming event. So, maglalagay tayo ng dalawang cups ng white sugar. So, kung ayaw mo nang matamis, pwedeng 1 1⁄2 cup lang. Pero, sakto lang po yung 2 cups. Pero, sa mga bawal sa mga matatamis, pwede kayong mag-adjust. Lalo kung kayo naman ang gagawa. Dinaluin natin itong mga dry ingredients natin. Pagkatapos na mahalo itong mga dry ingredients, ay umpisa naman natin ilagay yung mga itlog. So, yung itlog na ilalagay ko ay tatlong, a uh, apat na pirasong itlog. Ang size niyan ay parang XL lang siya, hindi siya jumbo. Yan, apat na itlog. Ang iba isang itlog lang nilalagay. At meron namang ibang ayaw ng egg. So, nasa inyo pa rin po ang option kung maglalagay ng egg or hindi. Yun, naglagay ako dyan ng 1 half cup ng canola oil. Yun po kasi yung available. Pero kung may melted margarine ka or melted butter ay pwede rin po. Naglalagay po ako ng water at ang water po na kailangan natin dyan ay 4 cups. Hinuna ko munang lagyan ng 3 and a half kasi baka kako dahil sa apat na itlog na nilagay ko ay maging malabnaw. Pero sakto lang talaga, dinagdagan ko pa rin naman ulit ng 1 half cup ng tubig. Kaya, ganun pa rin. 4 cups pa rin ng water ang nagamit ko sa recipe na to. So, ngayon, inahalo natin. Ang puto po ay bawal siyang ma-overmix para maganda po ang alsa ng puto. Kaya, di natin kailangan sobra-sobrang mix. Ang mahalaga ay maano natin siya. Masala natin. So, ang sikreto po ng makinis na puto at magandang alsa, kailangan ay sinasala natin after nating mix Every time na gumagawa po ako ng puto, always pong sinasala ko yung mixture bago ko po siya i-steam. At sa mga nagtatanong po kung i-rest, -re pwede naman pong hindi na i-rest, diretso na po siya. Diretso na siya sa pag-steam. So, pero kung gusto mo talagang medyo i-rest pa, pwede naman at least 30 minutes. Kasi mababawasan din yung mga pagbababols kapag after 30 minutes ka pa mag steam Kasi na-experience ko rin naman, pag yung unang salang ko, minsan meron pa siyang butas. So, nilagay ko lang dyan sa measuring na cup na yan. Para madali ang paglagay ko sa mga puto molder. Hindi na po ako nag grease ng puto molder kasi meron naman na po siyang uh, oil, canola oil yung mixture natin. So, large po ang gamit kong puto molder. Naglalagay po ako dyan ng cheese dahil siya, sa ang cheese na yan ay magnolia pwede mo na siyang isabay. Pero pag edel cheese ang cheese mo, hindi siya pwedeng isabay kasi natutunaw siya. So after 10 minutes po, yan na ang naging itsura ng ating puto. Napakaganda pong pang negosyo ng puto kasi kahit sa ang okasyon ay pwede siya. Kahit saan ka pumunta, mga handaan, birthday man yan, anniversary, kung ano-ano pa ay may puto. So, ilalagay na natin sa styro. Kapag ka paninda mo talaga, ay pwedeng pwede mong ilagay sa mga ganitong styro. So, dahil sa large pala nga ito ay, kailangan nating arrange mabuti. Kasi, sanay ako na ang nilalagay kong puto sa styro, ay mga uh, medium size lang. Kaya kasyang kasya ang anim. So, ito, masikip na talaga. So, kasi ang pito pero mapipit-pit. So, ang pinaka best, bawat styro, kung large po ang puto ay lima lang siguro ang ilalagay natin. So, nasa gilid na tuloy. So, ganoon na lang din po ang gagawin natin sa mga sunod-sunod. So, binago ko po ang packaging ko. Ginawa ko lang lima sa isang packaging. O, ba diba, Pwede mo yan ibenta ng 40 to 45 pesos. So, ayan na po. Thank you.